step 7 na. Bakit babalik sa step 1? Step increments ng first trans 2024 ang example natin sa video ito. Sige po ma'am and sir, explain natin ano po itong step increments. Some of you may mga tanong no, regarding sa topic na ito. Kasi may question tayo from ma'am. Bakit daw step 7 siya and babalik siya sa step 1. Sige po, ito yung answer. Ma'am, before natin sagutin ang tanong nyo, importante na malaman natin ano tong step increments. Sa sweldo natin as government employee, meron tayong salary grade, right? Diyan sa column natin or sa table, sa left side. Meron din tayong step increments. Yung step increments, step 1 to step 8 yan automatic po yan, ma'am. Pag salary grade 12 tayo, for example, step 1 tayo mag-start. Every 3 years, meron tayong step increment. Ibig sabihin, every 3 years po, may increase tayo sa sweldo because of step increments. From step 1 to step 2. So, ngayon, nasa step 2 na tayo. After 3, years na na naman, maging step 3 na naman yan siya. Then, after 3 years, from step 3 to step 4, and so on and so forth. Ngayon po, if ma-promote po tayo, ma'am, ma-stop na po yung step increment. Simply said, Babalik tayo sa step 1. So ito yung example natin, ma'am. If teacher 1 tayo sa Grade 11 'yan, assuming step 7 ka amounting to 30,278, right? Ngayon po, una promote tayo to teacher 2. Automatic po 'yan, ma'am. Mag-stop tayo sa step 7, then magbalik tayo sa step 1 kasi SG12 na po tayo as teacher to. As a result, 30,708 na po ang basic salary natin. Yan po ang senaryo po if ma-promote po tayo sa trabaho. Hindi lang po ito sa mga dept ed or teachers, but all government employees sa NGA, National Government Agency, LGU, NGOCC yung GOCC na hindi pa CPCS. Right? So, yan po, ma'am. So, huwag kayo makonfuse po. Tingnan nyo lang ang table. Yan, kalagay dyan. No need to compute. Meron na yung amount. So, again po, every 3 years po, may step increments tayo. Up to step 8 lang po yan. Then, mas stop po yan, ma'am and sir, if ma-promote po tayo. Babalik tayo sa step 1. Okay lang po 'yan ma'am and sir kasi mas malaki naman ang rate. Kahit balik tayo sa step 1, may increase pa rin. For example sa teacher 1 to teacher 2, merong difference na 430. So saan nakuha ang 430? Simply deduct 30708 SG12 step 1 minus 30,278 SG11 step 7 sa example po natin. Alright. So, keep asking question. Keep watching my YouTube channel. Gagawa pa tayo ng videos kagaya nito. Please like, share this video, and subscribe my YouTube channel. Thank you. God bless. And two thumbs up.